Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong types of column failure. Ito pong mga uri ng pagbigay ng poste. Ayan po yung pag-uusapan natin sa video natin ito. Kaya lang mga boss, ayon sa survey, konti lang po ang nagsasubscribe sa mga nanonood. Sana po pakipindot na lang po yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin sa types of column failure. Ang una nating pag-aaralan mga boss dito sa types of column failure o yung pagbigay ng poste, ito pong compression failure. Ito pong compression failure, nangyayari po yan dito sa short column o yung maigsing column. Tinalakay po natin yan nung nakaraang video kung ano po yung pagkakaiba ng short column sa long column. Sa short column po doon ang nangyayari yung compression failure. At saka ang isang dahilan pa mga boss pag overloaded na yung poste, tapos yung materyales hindi na niya kinaya nagkakaroon po ng compression failure. Sa short column po yon. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-aaralan natin mga boss dito sa types of column failure, itong tinatawag na buckling failure o yung pagka-bend ng poste. Ayan po Ang nangyayari po itong buckling failure dun po sa long or slender column nung nakaraang video mga boss, tinalakay natin yan kung ano yung pagkakaiba ng maigsing poste sa mahabang poste or long column at saka short column. Pagka long column mga boss, yung clear height ng poste, pinang-divide yung short side ng poste. Ang answer is greater than or equal to 12. Yun po yung tinatawag na long or slender column. Gaya po ng nakikita natin ito, ayan po yung tinatawag na buckling failure sa poste. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss dito sa types of column failure, etong shear failure of column naman Pag sinabing shear of column failure, when the shear stress on an object exceeds the maximum permissible shear stress, then the object undergoes a failure known as shear failure. Shear failure can be defined as a failure that takes place due to insufficiency of shear resistance available between the materials. Yung pong shear failure na yan ng poste, nangyayari po yan mapa short column siya o long column. Minsan mga boss, isang dahilan yan yung lateral ties o yung tinatawag na anilyo, masyadong malayo ang distansya Hindi sinusunod yung standard na layo ng anilyo Minsan naman mga boss, yung materyales hindi ganon katibay Yung materyales minsan tinipid, hindi kaya yung bigat na dinesign sa poste. Hangga't maaari mga boss, huwag tayong magtitipid ng materyales mapabakal man yan o konkreto. Ayan mga boss, yung shear failure ng poste. Okay, kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, sana pakipindot nyo lang yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.